Mas lakas ng sound system. Nakakabingi ba? Boses ko ba nadidinig? Yeah, malakas ba? O, ayan. Okay na. Yung ganyan, okay lang. Yung ganyan, okay lang. Nadidinig boses ko. Giatay ka, kalbo. Huwag mo akong tawanan. Sound trip ba? Baka pwede pang lakas ang sound system mo. Wala, nadidinig ba boses ko dyan? Oy, may harang na ako. Nagpaharang ka ba? Baka in-skip mo yung harang ko. Tinuruan ako ni Sis Lilo. May harang na ako ngayon. Yung sound ko okay lang. Hininaan ko na eh. Hindi ate, kakalbo ka. Ayan. Okay na ba yan? Hindi na masyadong malakas. Huwag mo akong tawanan, kalboy. Kaakyat ko lang. Lupay-pay na naman ang si Miss Lilo lang pala sobrang problema mo. Oo nga. Oo, si Sis Lilo lang. Tinan mo, may ads na ako, di ba? Ang tagal ko kayang lahat ng ko, picture ko, yung video ko, yung mga hindi ko pa na-upload, binura ko lahat yun kasi sabi ko, i-reset ko to. Hello, Kuya Ted. Mega love shout out. Thanks for coming. Kuya Ted, na-solve na yung problema ko ba? Di ba, Kuya Ted, wala akong harang? Ngayon may harang na ako ba? Tinuruan ako ni Miss Lilo. Tagal ko kaya siguro may ilang buwan, isang buwan mahigit Minsan 10 mahigit ng problema ako doon. Oh, wag ka nang magrereklamo sa. Giyatay ka. Ano nangyari? Saan, Kuya Ted? Saan, Kuya Ted? Kasi 'di ba, Kuya Ted, wala akong harang. Yung sa direct ko, kailangan ko pa siyang ipasit sa ibang tao. Sa, 'di ba, StreamYard lagi ginagamit ko. Tapos nung nabanggit ko nung pumasok si Miss Lilo, tinuruan niya ako. Ayan, may ads na ako sa direct. Okay naman, Kuya Ted. Okay naman yung channel ko. Ako lang hindi okay. Abnormal. Yatay. Nung, di ba, ano ko yan, Kuya Ted, di ba, nung dati, pag nagda-direct ako, wala siyang ads. Kailangan pa ako sa, ipaset ko pa sa laptop para magkaroon ako ng ads. Tapos na kwento ko Miss Lilo, tinuruan niya ako. Okay naman yung okay naman yung channel ko, Kuya Ted. Wala namang problema. Ako lang yung cellphone ko ba nung nag-update. Pero ngayon okay na.
Nakuha ko na, natulungan na ako ni Miss Lilo. Si Kuya Ted, puro reklamo si host kasi dati wala daw harang yung LS niya, kaya sabi ko ngayon wag na siya magreklamo. Yeah, teka, Wings. Diba? Kasi diba dati pag nagpupunta kayo sa LS ko, sabi niyo wala akong harang. Si Betty, mega love shout out. Salamat po sa pagpunta. Ngayon, meron na siya. Kaya salamat kay si Sis Lilo. Siya lang pala makakasolve ng aking matagal ng problema, di ba? Ano? Tamsak. Salamat sa patamsak si Betty. Salamat sa pa-ads mo. Mega love shout out host. Mega love shout out din sa'yo si Betty. Betty, mega love shout out from Wings. Kuya Wings, mega love shout out from Betty. Betty, mega love shout out from Tidbailon. Mega love shout out Kuya Wings. Dan at salamat sa pa-ads mo si Betty. Maya na ako magtamsak host. Wag kang ano dyan. Ayaw mo talaga magtamsak, kalbo? Gusto mo pa talagang painitin pa? Di atay ka talaga. Naririnig pa sound ko? Hindi na. Wing, okay lang ba yung ko? Isa lang nagtamsak sa'yo. Oo nga eh. Ayaw pa nga daw niya magtamsak. May daw siya magtamsak. Ewan ko ba dyan kay Kalbo? May nalalaman pang mamaya. Di atay. Ganon din yun mamaya at ngayon. Kaluka yan eh. Mahina lang sound mo. Kanina kasi nagreklamo si Kalbo. Bukas na ako magtamsak. Giyatak si Kuya Ted. Ayaw nila magsipagtamsak. Giatay. Ano nangyari sa inyo? Ayaw nyo akong tamsakan? Maawa naman kayo sa akin. Uy. Wala na nga nagtamsak eh. Huwag kang ganyan. Nagre-reklamo si si Sis Betty, siya lang daw nagtamsak. Di atay. Tingnan ko muna kung maganda ang topic. Di atay. Sama ng tingin sa'yo ng kabayo. Ay, di atay kawin. Ano ba topic natin? Kuya Ted. Uy, kaakyat ko lang Kuya Ted. Pagod na. Dapat alas 9 ako mag-start. Ngayon lang ako nag-start. Hindi ko yung ang daming trabaho ba. Mahirap. Ano ba topic gusto nyo? Sino ang natin? Sino ang ating pag-uusapan? Naririnig pa ba yung ko dyan? Sound? Kalbo? Uy, nawala naman na yung sound ko. Ano na nangyari? Kagabi, Kuya Ted, yung mo yung ginamit ko, yung sound mo. May bago ka ba ngayon? Tingnan ko nga. Tingnan ko nga si Kuya Ted.
O yung pa din pala yung ano mo kagabi. Sana ba yun? Nawawala man ang net ko. Hindi ata eh, talaga tong cellphone ko ba? Tignan ko muna kung ano. Kuya Ted, Beatay, wala kasi yung ibang team, Kalog, Kuya Ted, kaya walang topic ngayon. Oo nga, lagi silang wala, Kuya Ted, mga busy. Pag maganda topic, 1K tamsak yan. Wow, sana all. Wala daw mahirap host. Sa nangangarap, oo. Magpakita na nga ako. Parang ang lapit ko, oy. Ilayo ko kaya, Atay. Nakita yung ano ko, yung aking kagandahan, Atay. Nakakahiya. Uy, masyadong lobo ako ba? Maglayo muna akong konti sa cam. Atay, nakamutoy. Nakakahiya man. Doon kasi nakaharap sa kabayo. Oo. Kaya nga ano lang eh, tiyaga lang ba. Pero parang gabiana naman ako sa aking ano. Nakakahiya. Kaya na naman labanan dito. Uy, ang layo na kaya ng ano ko. Hindi siya katulad ng StreamYard na ano, medyo maliit lang ako. Ngayon kay laki-laki ko dyan, oh. Sa cam lang niya, kaya lumaki. Wings, huwag kang ano dyan. Hindi sana ako magpakita, nakahiga na ako eh. Kenji, mega love shout out. Thanks for coming. Ano? Pati yung kabayo, nag-iba ang posisyon. Bakit? Nakaharap sa akin, no? Pabio naman ho, salamat. Sige. Uy, ang lapad ko dyan, promise. Hindi katulad dun sa StreamYard. Guys, pabio naman daw ng nakapin. Salamat. Eh, nahiya tuloy ako. Ano ba itsura ko? Hoy, kalbo, ano ba itsura ko dyan? Nahiya ako. Tapos yung buhok ko, kasi maghapon nakaganon, tinan mo, oh, kulot-kulot tuloy siya. Tawa ka dyan, kalbo. Pinagtatawanan mo. Kung nadidinig yung sound. Ang ganda ng tugtog mo kaya, Ted. Ano na, oh, tingnan mo, hindi na gumalaw yung aking cellphone. Uy, akala ko wala na akong problema. Tingnan mo yung cellphone ko, ayaw na mabuhay. Hindi atay, talaga. O yan, lapad ko. Kahit ang layo-layo na ng cellphone ko ba. Huwag kang mahiya, host. Pinaghirapan mo eh. Pinaghirapan mo yan kaya. Nahiya tuloy ako ba? Bakit ganun? Ang laki-laki ng ano ko. Wala na akong uusugan. Promise. Kung makatingin yung kabayo, parang gustong malaki. Dan sa nakapin. Sabi ni Wings, dan sa nakapin, i-view ko daw siya. Yatay.
Uy, ang lapad ko talaga, promise. Bakit gano'n? Wala na akong uusugan. Ang layo na, oh, nandun na sa dulo ng papag ko yung ano, cam. Parang nanibago ako sa camera ko. Kasi doon sa ano, StreamYard, maliit lang. Kitang-kita yung lapad ng... Uy, hindi pa ako nakaano sa'yo. Di atay na yan. Hindi pala ako sa'yo nakadikit. Ayan, oh. Baka yung dinikit ko sa'yo yung isa, yung ito, yung ninja ko. Di atay. Ayan, natapos ko siya. Ayan. Dikit na ako sa'yo. Yatay na yan. Sarap naman itong chicken na itong ano ito. Uy, bakit ano? Wala na yung mga iba, no? Oy, si Julie, salamat sa patamsak mo. Sabi ng kabayo, wag ka daw dumikit. Host, mano ka. Dan Pulpak sa nakapin from Sisi Betty. Si Julie, pumunta ako sa LS mo kagabi. Nag-ano lang ako, nagtamsak lang ako sa'yo. Hindi ako nag-comment. Ano, may kumakanta siya, yung babae ba, yung babae. Mga anong oras. Kasi antok na antok ako kagabi. 1 hour nga lang ako 1 hour lang ako LS din kagabi kasi nilalata ako. Ano yung binura mo, kalbo? Hindi ko nakita. Uy, ang lapad ko. Diyos ko, Lord, nakakahiya talaga, promise. Internet ko nagbibigti. Nagpunta ako sa'yo kagabi. Gigil na yung kabayo host. Mo lang siya dyan. Bantay ko yan. Julie B, mega love shout out from Wings. Per million in the house. Salamat. Uy, umuulan dito. Umuulan ba dyan sa inyo? Si Julie, Wings, umuulan din ba dyan? Malapit kayo sa Bata, di ba? Umuulan dito o ano pa yan kagabi? Tapos kaninang maga. 7 million in the house. Salamat. Nadidinig ba yung sound ko? Ang lakas. Ay, mahina na. Ano ba dito ang ano, Kuya Ted? Kuya Ted. Hanap pa tayo, Kuya Ted. Kanina. Ngayon umuulan, Umuulan ngayon. Uy, tamsak kayo naman ako, guys. Baka wala pa kayong tamsak dyan. Tingnan nyo, wala talaga akong tamsak ba, Kuya Ted. Ayaw talaga nila akong tamsakan. Kaya atay, si Betty, ayaw nila akong tamsakan ba? Maawa naman kayo sa akin. Uy, grabe talaga ba? Ang taba ko pala. Hindi ate, mag-diet na talaga ako. Kakahiya. Grabe. Si Betty, ayaw talaga nila akong tamsakan. Si Graceful, thanks for coming. Hello sis, mega shout out everyone from Sisi Graceful. Guys, love naman guys sa nakapin guys. Salamat. Ayaw talaga nila akong tamsakan. Salamat sa pads mo, si Betty.
Okay lang yung sound, hindi naman masyadong malakas. Dan thumbs lang. Salamat sa patamsak mo, sis Koy. Pero lobo ako dyan. Oh, grabe. Princess! Mega love shout out. Thanks for coming. Ita ba to? Thanks for coming. Thumbs up dan. Salamat sa patamsak. Ganda mo ngayon, sisi ko ah. Salamat. Maganda ba yung tinamuan? Braso pa lang, ulam nag-iapay. Nanibago ba ako? Kasi sa StreamYard, medyo maliit akong konti ba? Maliit lang yung screen. Ngayong nandito ako sa direct, parang lapad ko naman masyado. Hindi kita kilala. Tignan nga kita, giatay ka. Ganda mo ngayon, sisi ah. Sino ka ba? Tignan ko nga, magbuto channel nga ako. Giatay ka. Hindi kita kilala. Sino ka? Sino ka? Pakilala ka naman. Para alam ko. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Kilala mo ako? May ano ka na nga dito oh. May moderator ka. Hindi ko alam. Pakilala ka, oy. Parang iba naman na to. Napunta naman to kanina. Uy, ang lakas ng hangin. Dan, salamat sa pa-ads mo, si Betty. Kilala kita, kamusta ka na? Si Betty. Di atay ka. Ikaw pa din yan, sis. Welcome po. Salamat. Aray ko, nang-awit ng binti ko ba? Ang laki ko talaga. Grabe. Ikita pala yung tiyan kong malaki. Oy, kalbo, nasan ka na? Magtamsa kayo dyan, oy. Napad ko talaga. $6 million in the house. Salamat. Salamat, guys. Namiss kita, namiss ko kayo lahat. Salamat. Sino ba to? Tamsak. Oy, salamat. Nagtamsak na si Kalbo. Kalbo, sino ba si Princess? Princess, mega love shout out from Sisi Betty. Sisi Betty, sino ba si Princess? Sisi Rugin, ikaw ba yan? Miss you too. Sisi Graceful, salamat sa pag-stay. Huwag kang ano dyan, host. Nagtamsak na ako. Sure ka? Ako, sisi ko. Uy, kamusta na? Gusto ko na magtampo sa'yo. Yung message ko, hindi mo pinapansin. Hindi atay ka. Mega love shout out sa'yo. Kamusta ang buhay? Hindi mo pinansin yung message ko ba? Hindi ko na nakikita sila. Oo nga, hindi ko na nakikita, hindi ko alam bakit. Baka, iniisip ko nga si Rogin, iniisip ko baka galit ka sa akin.
Naisip ko, wala man akong ginawa. Maghanap tayo ng magandang. Sis Rogin, ibig ko nang magtampo ba? Kasi yung message ko hindi mo siya binabasa. May na ako, Sis Rogin, may ads na ako. Pinagmalaki talaga yung ads niya. na ano na yung ko, yung sa direct ko ba? Mayroon na siya. Di ko galit sa'yo. Kasi nga, syempre, nag-isip ako si Rogin kasi nga hindi mo ko pinapansin ba. Gusto kitang tawagan pero yung message ko hindi mo pinapansin. Tingnan mo, ang taba-taba ko tuloy. Ang taba-taba ko tuloy. Yatay. Musta sisi ko, Rogin? Ox lang, sisi Betty. Saan si Rogin? Ayan Kuya Ted, si Princess. Siya si Rogin. Mukhang maganda-ganda na topic si Kuya Ted, nandiyan si Rogin. May patamsak na yan. Mega love shout out Kuya Ted from Princess. $6 million in the house. Salamat. Uy, ang lakas ng ulan. Sabi ko si Rogin hindi na nagpapakita. Na-miss ko talaga. Pero ang lapad ko talaga. Uy, hindi ako talaga mapakali sa aking itsura na parang nahihiya ako. Nagda-diet na nga ako eh. Nag-diet. Diet talaga sa pa. Diet pa talaga ako sa na yan. Sa palagay na yan. Kuya Ted, ayuda. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Uy, ang laki ng ko, tiyan ko. Hello, Tid Bailon from Graceful. Team Amasuna. Ayaw ko nga, Princess. Ako nga, nag-diet. Kuno, pero pag-check ko, Oo, tingnan mo, ang laki ko kaya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Grabe. Braso pa lang ulam na. Samahan pa ng tiyan. Giatay. Ay, Diyos ko Lord. Ay, si Rogin. Nadinig mo ba yung sinabi ko kanina? Di ba yung problema ko yung wala akong harang. Tinuruan ako ni sis Lilo. Nung umakyat isang beses sa sa LS ko na nagkanta siya. Ayun na, okay na. Nakuha na namin. Ang saya ko lang kasi hindi na ako nunid na ako yung bang makisuyo ba sa iba para maayos yung aking magkaroon ako ng harang, di ba? Graceful, mega love shout out from Kuya Ted. Ayan. Sorry Kuya Ted, bakit? Sisi Graceful, mega love shout out from Sisi Betty. Buti naman Sisi ko. Oo, sabi ko nga si Lilo lang pala makakaano ng problema ko ba. Hello Sis Betty, mega love shout out din sa'yo from Graceful. Ads, salamat Sis Betty. Salamat sa pa-ads mo. Love guys sa nakapin guys. Uy, ano ba nangyari sa akin? Itsura ba? Uy, ano ba yung itsura ko ba? Uy. Magtakit ka ako.
Yung pagkaupo ko ba, nahiya naman tuloy ako. Tago ko na yung tiyan ko ba. Nagkasama-sama ng malalaki. Yatay na yan. Dan Ad, salamat kuya. Salamat si Betty. Kuya Ted, nagtago ka na. Hingi lang ako ayuda. Oo nga. Nawala naman si Kuya Ted. Nag-ikot yun. Pareho lang tayo. Nahiya ako sis. Ano ba yung sumusobra yung palubo ng katawan ko ba? Hindi ko alam. Lobo-lobo ba? Lawit na yung dila ng kamay. Ipalit ko nga, Kuya Ted. Itong premang ilagay ko dito. Pag may time ako bukas para hindi yung kabayo yung nakikita. Halhal na siya, Kuya Ted. Nahalhal yung kabayo. Ay, yatay. Ako yung pusong ko lumalaki. Puson. Ewan ko, ako parang lahat lumalaki sa akin. Bigla tuloy akong nahiya. Pag nakita ko yung itsura ko ba? Kasi, siyempre, yung upo ko, yung dito kasi sa higaan, lumulundo siya. Hindi katulad ng yung bang sa upuan, 'di ba? Yung pag mag-upo ka sa upuan medyo hindi ka naman ganito. Pag ganitong sa higaan, yung pag sabay ng lundo ng upuan mo, lundo ka din. Giatay na yan. Guys, palab-lab guys sa nakapin guys. Salamat. Ayan Kuya Ted, ayan na si Rogin, lumabas na yung kanyang nagugutom na naman ako. Kaya paano ba ako nito papayat, 'di ba? Kanta ka na Sisi. Huwag na kasi baka magkandawala kayo lahat diyan, giatay. Ilang ayuda gusto mo, princess? Dito na ako Sisi, di na ako galit. Ayan, di na daw siya galit. Ano 'yun? 1,000 banana Kuya Ted. Dami ah. 1,000 banana daw Kuya Ted. Giatay. Ayun, Sisi, lumabas na. Rogin, long time no see. Mega love shout out from Wings. Ayan. O, diba, na-miss natin lahat sila. Si Abo, wala pa. Na-miss natin sila lahat. Mega love shout out, Kuya Wings. Wala ka sa LS kagabi. Kailan ba ako nagpunta ako Sisi sa LS mo? Kahapon ba yun ng isang araw? Nagpunta ako dun tapos wala man nagkikibo. Wala nagsalita sa LS mo. Kagabi yata yun. Napunta ako Sisi sa LS mo. Hatid na lang tayo Sisi Rogin. Kuya Ted, hati daw sila sa ayuda ba? Kumakanta ako. Hindi, wala man ako narinig Sisi. Ano lang yung nakita ko kagabi, yung sa labas ba, madilim. Mga ilaw. Walang kumikibo. Sige, Sisi Betty. Kuya Ted, ano na? Nagpapamiss lang si Rogin. Sana all. Ako kaya, Kuya Ted, pag nawala ako, mamiss nyo din ako. Hindi ako Kuya Ted, pag ako ba nawala, mamiss nyo din ba ako? Ay, nung isang araw pa ba yun, sis? Busy man ako kahapon. Hindi ko napansin, sis, kasi paghapon, puro fasting yung amo ko, kaya tay mag-isang linggo na ba? Tapos mag-Ramadan pa, kaya tay. Pasilip-silip lang ako sa YouTube. Kala ko kagabi yun. Kaya nga, Kuya Ted, ayadahan mo ko. Kagabi meron ako kantahan. Baka nung isang araw siguro yun, sis. Hindi ko pansin. Oy, Manay Elma! Mega love shout out. Salamat. Uy, sayang. Hindi ako naka-stream yan. Dapat kumanta ka.
Miss you, Manay Elma. Hoy, agoy, ambot sa langaw. Kuya Ted, kinukontra ako ni Wing. Hindi niya siguro ko mamimiss pag nawala ako. 7 Tamsa, Padaba co-host, mega love shout out. Ayan, from Manay Elma. Kamusta naman Manay Elma ang Bicol? Last time, nagbiglang ako sa UCC ko. Ganon, hindi ka nagparamdam. Mega love shout out, Manay Elma, from CC Rogin. Host, ano ba yung kinakapa mo dyan? Hindi na, nangangati yung ano ko mabinti. Nagising ako ng maaga kaya nakasilip ako sa'yo. Salamat. Ox lang ang Bicol. Oy, Manay Elma, malapit na uwi ko. Kuya Wings. Ayan, sabi ni Sisi Rogin. Salamat sa pasilip mo dyan, Manay Elma. Uy, nawala na yung aking binabasa na. Nawala na naman yung aking cellphone ba? Hindi natin talaga tong cellphone ko ba? Kakainis. Need ko talagang bumili. Wow, punta ka sa bahay. Pag nauwi ako ng Bicol, Manay, magkita tayo. May kinakalikot siyo. Uy, grabe naman yung kalikot, Kuya Ted. Nagkakati lang. Yung binti ko ba? Yung binti. Yate ka, Kuya Ted. Guys, palablab guys sa nakapen. Ipasyal kita sa Magallanes. May magagandang lugar dito. Di pa malayo yun? Sorsogon. Hindi pa ako nakarating ng Sorsogon. Sa talambuhay ko, ilang taon na ako, 40 na ako mahigit. Hindi pa ako nakarating ng Sorsogon, Manay Elma. Opo, Padaba, hintayin ko. After Ramadan, Manay, uwi ako. Katapusan ng Abril. Natatawa ako kay Kuya Ted. Kinakapa talaga. Grabe siya. Ay, nahiya ako. Kuya Ted, baka mahaba na. Uy, hindi naman ako doon nagkapa. Dito ba sa binti yun? Yate kayo. Kaya nga, pa-share ka pa. Mamit kitang dawa. Mag-meet kitang duwa. Sige, Manay Elma. Pag may time ako, mag-meet kita. Ang alin Wings? Bakit ano ba sinabi ni Wings? Naman sinabi mo, Kalbo Host, ano ba yung kinakapa mo dyan? Yung binti ko ba nangati ba? Binti lang yun. Ay, kiyatay. Nagtago na nga ako kasi ang gara ng aking itsura ba, yung aking, ang taba-taba, baka si palaka nilalamig na. Oo nga, malamig nga. Malamig ngayon kasi siya, yung umuulan. 6 million in the house. Salamat. Ano ko yung nakapin. Oy guys, lablab naman guys sa nakapin guys. Ano to? Curry rice and chicken. Ayan. Bino ko yung mo. Ita. Ayan, oh. Si Rogen, si Abo, hindi naglalabas. Hindi siya nalabas. Uy, sarap naman ito, oy. Kuya Ted, ayuda daw.
Sige, Manay Elma ano ko, isusunod ko. Ang sarap naman nito, oh. Ita, oh. Ang lapad ng mukha ko, Manay, diyan, ano, ang laki ko. Yung braso ko gahita ba? Ano ba 'to? Backbone, Boost, YT, hello. Mega love shoutout po sa'yo. Baka naglalaway si Palakaho, si malamig na ay giatay na laway yan giatay na laway yan si Rojen, giatay yata si Abo sa YT. Rogin, Ox lang Manay Elma, ikaw pa, kamusta na? Ayan, isunod natin si ano. Ayan, oh. Susunod kita. Guys, tapos na kayo sa nakapin. Isusunod ko si ano, si Manay Elma. Tapos isusunod kita back, ha? Sige. Madulas-dulas ba sisi ko? Hindi, ito nga, oh, ito ba, ito. Di ate kayo ba? Ox lang din po, Padaba Rogin. Ana Ox, TV, thanks for coming, Sisi Koy. May love shout out sa'yo. Palakihan labanan din, Kuya Ted, di ba? Ana Host, TV, may love shout out from Wings. Salamat sa pa-jacket host. Tambay lang, busy tubig dun sa schedule namin ngayon. Water. O sige, Sisi Koy. Salamat sa patambay mo. Dikitan ko nga ito si ano. Pulpak na sa'yo, Etan. Ano ba yun? Oh, ayan na. Sunod natin sino ba yung susunod ko? Si Manay Elma. Nasaan na yung ano mo, Manay Elma? Guys, palablab naman guys kay Manay Elma. Yung hindi pa mga ano dyan, hindi pa nakadikit. Padikit naman po. Tapos, pabiyon na din po sa mga nakadikit na kay Manay. Ano daw? Hello, Ann, from Manay Elma. Mega love shout out, Sisi Ann. From Sisi Rogin. Team Kalog, lumabas na kayo. Attack tayo ngayon, Kihos. Ay, giatay kayo. Ay. O hindi siya long hair kasi ano siya, ano tawag niyan? Manay Elma, view ko yung ano mo, oh. Yung binaba mo. Ang ganda, oh. Puro ano. Bicol na Bicol talaga yung ano. Hindi pala, ang idikit ko to sa'yo, Manay Elma, yung isa kong ano, nag-iisa kong ninja. Ayan, oh. Ganda na to. Anong halaman to? Ayun, tapos na. Maiksi lang pala yun. Ayan, Manay Elma, oh. Inano ko. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, ha? Iwan pa ba ako ng bakas? Kasi wag mo na itong balikan kasi ano ko to eh, yung ano lang to, yung guys, palablab guys sa nakapin guys, salamat. Hirap talaga ng ang cellphone ko. Sana makabila kong cellphone pagbalik ko. Diba? Puro na ano ba tawag noon? Yung ano ba yun? Display lang niya, ano ba yun? Display lang niya. Ano tawag doon? Yung sira-sira. Hindi ko maano pa. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Nawala na si Kuya Ted. Ayuda daw Kuya Ted. Salamat padaba ko sa pagpin. Baka basa na host.
Ano siya, ginugupit ko man siya si Rogin. Wow, malinis pala si Palakahos. Naka-parlor na pala. Uy, si Rogin. Ay, wag na nga, nakakahiya. Nandiyan sila Kuya Ted. Padaba, Rogin, di na ako nakapunta sa live mo. Magkaiba na kasi oras natin. Madalang mag ano si Rogin Manay Elma ngayon lang namin yan nakita o 1 week yata yan nawala, hindi nagpakita o 1 week na din ako nakapag LS Manay Elma. Hello Lala Wings from Manay Elma. Manay Elma Mix Vlog. Mega love shout out from Wings. Kuya Ted, asan ka na? Nawala na si Kuya Ted, nag-ikot na naman yun. Saan ka now? Sino Manay Elma? Rogin mag-LS ka na. Sino man ay Elma? Dan sa nakapin. Salamat, si Rogin. Saka na Kuya Ted pag ka na magpakita. Ano daw? Saka na Kuya, pag kaya na magpakita. Bakit? Opo, lalab ho. Salamat sa inyo lahat. Isang taong ka na din nag-LS Rogin. Oy, Wings, pag lumalabas ka naman, yung ads ko, wag nyo naman skip. Minsan lang ako magkaroon ng ads, wag nyo naman skip. Nasa harang pa ako, wag ka muna magsalita, di ko maririnig si Siping. Biglang shout out sa lahat. Salamat si Lilian, salamat sa paharang. Giatay. Tingnan mo, hindi na naman kumikilos yung aking cellphone. Giatay talaga tong cellphone ko ba? Puro palpak ba? Puro tawag nito? Kulang-kulang. Nasaan na yun? Yung mukha, ano daw? Dan sa nakapin from Sisi Betty. Salamat Sisi Betty. Sisi Lilian from Sisi Rogin. Kaya nga Kuya Wings, ano yun? Rogin, alin ba ipapakita mo? Ay kaya tay. Uy, yung aking bumababa. Sisi Rogin, kamusta ka na? But 48 years kitang di nakikita sa YT. Oo nga. Na-miss nyo din, no? Lilian, mega love shout out from Wings Vlog. Sisi Lilian, mega love shout out from Sisi Betty. Yung mukha ko kuya, di yung palaka ko. Bakit ano nangyari sa mukha mo Sisi Rojing? Atay ka. Dan ads. Salamat Sisi Betty. Kay Wings, mega love shout out from Sisi Lilian. Sisi Lilian from Wings. Sisi Betty, mega love shout out from Sisi Lilian. Giyate kayo. Ox lang, parang late na late naman yung basa ko kasi nawawala yung cellphone ko ba. Ox lang Sisi Lilian, may problema lang kaya naglayo ako sa YT, ganun. Lilian, 48 years pala di nag-LS si Rogin. Ganun katagal. Kuya Wings. Pwede naman pag-usapan yan, mag-LS ka parang si Siping lang pinaiyak ni Queen sa LS na damay tuloy buhok niya sa ulo. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Si Lilian, ano yun? Sige. Sige na, host. Imarates mo na ngayon. Nalimutan ko na nga. Ano yun? Mega love shout out sa lahat, guys. Salamat, Christian. Mega love shout out sa'yo. Tiping mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Wala naman sisi ko. Mega love shout out bro Christian from Sisi Rogin.
Ang alin, Queens, yung buhok mo sa taas. Oo nga, si Rojen kasi nga, hindi namamansin si ano, si Wings ba, si Kalbo, nakakainis. Nung isang araw, nag-LS siya, hindi niya binabasa yung ano ko, comment ko. Bro Wings, sis Rojen, sa lahat, mega love shout out from Christian. Agoy Lilian. Ma'am Lilian, mega love shout out po from Christian. Oo, si Rojen, nakakainis yan si ano ba, kasi sino ba yung ano si Cecilian yata yung panay ang comment tapos si Shorba. Ay magkakasunuran lang naman kami, palitan kami ng comment. Alam mo ba yung comment ko, hindi niya nakikita. Sabi ko baka inano niya ako hinide. Hello Christian, mega love shout out sa iyo from Cecilian. Betty, mega love shout out po from Christian. Ayaw kay Wings minamarites ka na ni host. Oh, may problema ka na naman, host. Wala naman. Agoy, Kuya Wings. Lagyan mo buhok, host, tas aabot. Gigitay. Gigitay na yan. Oo nga. Ang ano kaya, 10 million in the house, thanks for coming. Ang nakakasama kaya ng loob yun, yung ang tagal-tagal mo na daw, tapos hindi ka napapansin, di ba? Snap talaga ako niya nung isang araw na nag-LS siya. Nagsumbong talaga. Kaya sabi ko sa kanya, hinide niya ako kasi hindi ko siya nakikita. 11 million in the house. Salamat. Guys, nag-ano man lang ba kayo? Please naman, wag nyo naman skip yung aking harang. Paano naman, patamsak naman, Kuya Ted, nagtamsak ka na ba? Ano yan, Sisi? Ano? Ano yan, Sisi? Ano yan? Ano daw? Nawala na si Kuya Ted. Kuya Ted, nasaan ka na napunta? Ano yan? Sino yan? Ang alin si Lilian? Si Kuya Wings, nag-skip yan, host. Ay, hindi na nga nagtamsak, tapos skip pa yung ads ko. O, tingnan mo, nakalimutan ko tuloy magtamsak si Harang kasi parang paharang eh. Si Lilian, patamsak naman. tingnan mo. Kailangan bawat pasok ko, sabihin ko na, kailangan pala magpalagay ko ng night boot, Sabihin ko, huwag niyong kalimutan magtamsak kay host. 8 million in the house. Salamat. Anong oras na? Oo, gaya ng dati, host, pasok siya agad. Di pala siya nanghara. Pero ngayon, okay na may harang na ako, kaya masaya na ako ba? Hindi ko na, nunid ko nang mag-ano ng StreamYard. Huwag kang ano dyan, host. Oo, alam mo ba si Srujin? Nung nag-start siya nag-LS, ang nauna si Sis Osang. Tapos pangalawa ako nagtamsak, si Sis Osang, tapos ako, tapos si Kuya Ted. Tapos madami na yung dumating, hindi niya na kasi busy siya sa work, pero okay lang busy siya sa work. Ang kinasama ko ng loob doon si Strogin, yung yung nagbasa na siya ng message, ng mga comment. Sis Lilian, ako, tapos si Chorba. Ang lagi niya nababanggit si Chorba. Tapos ako, hindi niya ako talaga pinansin. Promise, hindi niya ako pinansin. Sabi ko, ano ba to? Bakit hindi niya ako napapansin? Kaya sabi nga ni Hatchurba, baka yung hinide ka ni host. Nagsambungan, di ba? Nagsambong si host. Gatay. Gatay. Saka na, saka na si Lilian, pag ready na ako, humarap sa camera, edi, sige, pagbigyan ka namin. Sige, mag-ipon ka ng lakas si Rogin. Hala, Kuya Wings. Bakit na paano ba? Kasi,
Parang si Kuya Doy lang sisi ko. Bakit? Ano ano din ba nangyari kay Doy? Salamat mga lalabs ko sa paglablab sa bahay ko. Walang anuman Manay Elma, miss you. Sino ba kasi yan sisiping mo? Ano ano si Lilian? Sino ba kasi yan sisiping? Sagutin niyo na Kuya Wings. Nag-i-emote ka na naman host. Hindi naman. Sisi Ana Megalaw shout at umiitim kasi ako si Lilia nasunog mukha ko sa beach. Ganon, buti pa kayo nag-beach. Haharo Jin, maliit na bagay. Di ka pinapansin sisi ko. Oo, hindi ako pinansin niya. Malaki si Lilian. May ganon. Aha, si Rogin, babalik din yan agad. James, mega love shout out. Thanks sa patamsak. Nagtamsak na ako, host. Huwag kang ano dyan. Yung ads ko, hindi mo ni-skip. Baka mamaya i-skip mo, ha? Huwag mong skip pag nag-out ka. Para pag uwi ko, may pambili ako ng ano ba yung tawag noon? Yung bukayo ba? Alam mo ba yung, alam mo ba yung ano, alam mo ba yung tinapay na ano, um, yung maliliit, yung matigas. Ano tawag noon? Tango. Masarap kaya yun. Sir, sana nga si Betty. Seryoso, Rogin, yung mukha mo? Hindi si Rogin hindi makapaniwala si Lilian ba? Big lang, host. Busy tubig. Sige lang sisi ko. Salamat sa paano mo sis. Salamat sa patambay mo sisi Ana Os. Maliit daw na matigas. Ano yun? Ay, giatay. Ano yun? Sisi. Titigas din pala yan. Yung maliit. Kahit maliit yan, titigas din yan. Giatay kayo, oy. Sa Termina. Mega love shout out. Have a great day, everyone. Thanks for coming. May moderator ka na po. Nakamute ka, host. Ha? Ano nakamute? Pinagluloko mo ako ba? Si Roger, nakamute daw ako. Loko to si ano ah. Wish pinagluloko mo ko. Si pala ka nakamute. Ikaw lang nakamute kasi siguro may ano yung tenga mong isa. May nakapasak. Giatay ka. Bugbugin kita dyan, kalbo. Lakas-lakas ng boses ko dito, sasabihin mo nakamute ako. Hindi wow. Taba ko talaga, oy. Paano ba magpapayat? Nakamute ka, host. Pinagluloko ako nito. Si Rogin, malakas boses ko, di ba? Baliw to si Chris. Ano, mag-alarm. Buang to si Kalbo. Kalbo, wag kang ano dyan. Mag-alarm kayo mamaya 2 AM. Bakit? May ano may ano pag 2 AM. Kuya Wings from si Betty. May ano pag 2 AM may last chatter kay ganon. Sisi Mikay, thank you po. Price ko. Nanalo ba ako dun, sis? Salamat, Sisi. Mega love shout out, Sisi Mikay. $500 each
500 each, dalawa kukunin. Oh, Sisi Mikay, salamat. Sisi Mikay, mega love shout out from Sisi Rogin. Sisi Mikay, mega love shout out from Wings. Sisi Mikay, mega love shout out from Sisi Betty. Mega love shout out Sisi Mikay from Sisi Lilian. Ayan, naghang na naman ang cellphone ko, guys. Ate talaga. Mahirap talaga, mahirap hindi makabili ng cellphone ba? Ay, ate. Sana pagbalik ko makabili ako. Mega love shout out to all. Di ko na iisa-isahin. Gagawa din eh. Salamat Sisi Mikay. Sige, Sisi Mikay. Salamat sa pagpunta. Host, nakamute ka. Giatay si host. Giatay man to si, pinaglolo ko talaga ko ni Kalbo. Kalbo, wag kang ganyan. Di ba si Betty, nadidinig niyo ako? Siya lang ang nakamute. 7 a.m. sa Pinas, mag-end siya. Ng LS niya 2 a.m. yan dito. Mag-alarm na kayo. Sayang 500. Si Betty, pa-message si Miho. Yung Gcash niya, 500 yun. Ay, wow! Ang laki. Yung itlog ni Kuya Wings, nakamute. Ay, God. Hello, Hosping. Mega love shout out, tamsak dan. Salamat sa patamsak mo. Paharang ka din, Doy. Rogin, mega love shout out from Doy. Mega love shout out, Kuya Doy, from Rogin. Oxpo, Sis Mikay. Salamat, Sisi Mikay. Natanggap ko na Gcash mo. From Sisi Lilian. Sisi Mikay, mega love shout out po from Doy June TV. Betty, mega love shout out from Doy. Lilian Bro, Doy June, mega love shout out. Kuya Doy, mega love shout out. Lilian, mega love shout out from Doy. Welcome po from Sisi Mikay. 7 million in the house. Salamat po. Giatay, agoy, ako pala yung nakamute. Sira ulo ka talaga. Niloloko mo talaga ako ba? Eta, thanks sa stay mo sa aking live. Thank you very much. Wings vlog, mega love shout out bro from Doy. Tingnan mo kasi may may kausap ka kaya na-mute ka. Ako pa yung inaano mo. Ako pa talaga yung tingnan mo, Kuya Wings, yung itlog mo nakamute. Aray ko, itlog talaga. Ay, nangalay na ako ba. Tingnan mo, ako pa yung nakamute, ikaw yung nakamute. Baliw ka talaga, no? Mega love shout out, Doy. June, from Wings. Ayan, ang lakas na ng boses ko eh. Tapos sasabihin mo nakamute, ang sakit-sakit na ng lalamunan ko. Malakas ang boses ko dyan, sabihin nyo. Buwang talaga to si Kalbo. Kahit kailan, pinagtitripan talaga ako ni Kalbo. Na, sira na nga ang cellphone ko ba? Yatay ka Kalbo ah. Sino ba kasi kausap mo? Sana all may kausap. O tingnan mo nga, lakas-lakas na eh. Ikaw lang ang Si Kuya Ted, nawala yung ayuda. Yes, Kuya Ted, yung ayuda daw. Dan nakapin.
ano, naharang ako ulit. Salamat, salamat Sisi ko sa paharang. Agoy, may kausap si Kuya Wings pang tatlong bayan. Ano? Bayan, Kuya. Kay, ano? Kuya Wings. Loko tong sipik ko. Nakamute pala. Naku, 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 Wings. Wag na. Wag na, Wings. Niloloko mo lang ako eh. Ako pa yung inaano mo na ano, tapos ikaw lang pala yung nakamute. Ganon talaga, Wings, pag may kausap. Kasi nakaano yung ano mo, ano yung focus yung tenga mo doon sa kausap mo. Palusot na naman si Kuya Wings. 'Di ba si Rogin? Nagpapalusot pa siya eh. Si Daisy, thanks for coming. Agoy, ambot sa langaw. Oo nga, Wings. Kasi may kausap ka. O, 'di ba nahuhuli ka? Ako pa yung aanihin mo na nakamute. Kiatay ka. Lakas-lakas ng boses ko. Si Daisy, kararating mo lang. Sige nga, sabihin mo sa akin, malakas boses ko, 'di ba? Kasi si Wings kasi sabi niya nakaano daw ako, naka-mute. Daisy, mega love shout out from Wings. So, 'di ba? Ikaw lang yung naka-mute. Natulo-tuloy ang ilong ko. 7 million in the house. Salamat. Mega love shout mega love shout out si Daisy from Sisi Rogin. Done told by sa Torina. Mega love from Sisi Lilian. Ate, hello. Daisy, salamat. Ganda ni ate. Salamat si Daisy. Ito nga oh. Ito nga pinoproblema ko si Daisy kasi ang laki-laki ng lahat oh. Braso pa lang gahita na ang laki. Giyatay. Ay, giyatay si Daisy. Si Daisy, paano ba magpapayat? Baby official dandikit from Sisi Lilian. Salamat Sisi Lilian. Problema na naman, host. Tinan mo, oh, ang laki-laki kaya Sisi, ano, oh. Ano ba to? Paano ba magpalit si Daisy? Si Daisy, mega love shout out from Sisi Betty. Ayan. Etan, thanks. Thank you very much for your staying my live stream. Sisi Ping, wag ka na kumain. Sure yan. Pag hindi ako kumain pag hindi ako kumain si Lilian, baka, uy, nakita niyo yung sa FB, ano siya, yung diet daw siya, tapos tumbling ng tumbling, baka maging ganun ako, giatay. Oo nga, host, malaki nga. Ang laki talaga, oh. Oh, tinan mo, oh. Kaya nga nagaganyan na ako para hindi masyadong makita ba. Pati si Palaka, mataba na yan. Oo, si Roger. Ay, kiyate kasi si Roger. Pagka naman si Roger, pagka halimbawa lumiit yun, timbago. Ano ba tawag niya sa Tagalog? Timbago yung hindi ba siya pantay, di ba? Fit. Thanks for coming. Mega love shout out. Sagittarius. Hello everyone. May moderator ka na po. Ayan. Sagittarius, may moderator ka na po. Thanks for coming. Yung upload my channel. Thanks. Ibaba mo po yung ano mo. Yung ano ba yung link. Giatay. Ayan. Palitan na natin si Manay Elma. Manay Elma, nakatulog ka na po ulit. Guys, palablab guys sa nakapen guys. Salamat. 10 million in the house. Di naman yan nagsusukli. Ay, hindi ba nagsusukli yan? Ay,
gano'n. Ngayon lang siya napunta sa akin. Isa lang 'to si Ethan saka sa Ternina 'no. Isa lang yung mukha nila, eh. Uy, nagkatiwala na kayo, magsalita kayo diyan, uy. Lagi yan sa amin, nakikita ka niya do'n kaya pumasok. Gano'n. Kambal sa umay yan, host. Ay gano'n. Ngayon lang siya pumasok. Hindi ba malaki na ba bahay niya? Hindi ba nanunukli yan? Tingnan ko nga. Tingnan ko sa aking dito sa aking yung alagad ko lang ba. Uy, ano ba yung tawag diyan? Yung lobat ng ano ba? Uy, malaki na pala bahay niya, oh. Ay, oo nga kanino ko ba 'to naanuhan kanina na pasukan? Secretarios, ayan, oh. View ko yung bago mong upload. 2K something, oo, malaki na, 2.6. Mas malaki pa sa bahay ko. Be safe everyone. Dana, thanks for coming. Isa lang yung kanyang isa lang ang tao nito. Ilang oras LS mo, host? Pwede na rin akong mag-end. Mag-LS ka ba, Sis Regine? Sige, mag-end ako ng ilang na ba? Hustuhin ko lang ng kalahating ng isa't kalahati, 20, 30, mga 15 minutes, sige. Mag-LS ka? Sige, mag-end ako. Nung Sis Ruji, nung huli mo, 'di ba, mag-LS ka nung bakit ka nawala? 'Di ba naka-LS ako noon? Tapos nakita kita 'di ba nandito sa akin si Abo. Sabi ko, ba't nawala man 'yun? Kasi sabi ko, hustuhin ko lang ng yung LS ko. Ng kalahating oras pa yata 'yun. Sabi ko, lilipat ako sa iyo, nawala ka man. Sabi nga ni Kuya Ted, bakit nawala si Rogin? 2 minutes nawala yung kanyang LS. Sige, Sis Rogin, mag-LS ka. Nasa na ba ako? Magbasa nga ako. Wag mo tagalogin, host. Di kayo magkaintindihan. Siya mag-adjust sa akin. Sis Rogin, magdamag LS ni host. Uy, grabe ka siya. Kagabi, isang oras lang LS ko. Maglapag ka rin ng maglapag, sisiping, at huwag kang manukli, lalaki bahay mo. Hindi, nagsusukli naman ako pag kayong sis Lilian. Kasi nakakahiya din, di ba? Di ba pag kayong mga videos natin, pag may sa akin, nag-comment doon, binabalikan ko sila. Kasi nahiya din ako, ayoko ng ba. Baka mamaya sabihin sa atin, ano ba tawag doon? Ano tawag doon? Budol, 'di ba? Kuya Wings, tinawag ako ng amo ko, sisi ko. Sige, si Rogen, salamat. Sige. Host, ano 'yon? Ano 'yun, Wings? Mag-ano na lang tayo, 11 minutes. Okay na yung pasobra ko, yung 1 minute,
9 million in the house. Salamat. Palitan ko na to ulit. Ito kanina pa to dito, oh. Buti pa to. Nawala na siya, oh. Ito na lang i-ano ko ulit si ano. Kanina pa siya simula nung pag-open ko, nandito siya. Nag-stay talaga si ano, si Eta. Tama ba yung pronounce ko? Dan sa nakapin from Sisi Betty. Salamat Sisi Betty. Manay Elma, hindi ka na nakatulog? Salamat Manay. Nagngalay ng aking tuhod ba? Uy. Giyate talaga. Mahirap talaga si Betty, si Lilian yung matanda na ano. Yung kunting ano mo ba, hindi ka makatagal. Hindi daw siya mag-LS. Oy, sabi niya, nawala siya bigla last time. Nag-LS siya kasi tinawag siya ng amo niya. Kaya. Kasi nga dapat lilipat ako noon. Di ba naka-LS din ako noon si Lilian. Tapos, sabi ko, uy, nag-LS na si Rogin. Sabi ko, mag-off na ako para yung tao ba hindi pa balik-balik. Kasi, si ano ba, si Wings, kaya siya nakakalba. Si Lilian, kaya nalalagas yung buhok ni Wings. Kasi kakatumbling, nalalagas ang buhok niya, nahihirapan siya yung pag nagkasabay-sabay ng ano, ng LS. Ikot siya ng ikot. Kaya nung time na yon mag-aano sana ako noon, mag-e-end na ako noon. Bigla man siyang nawala. Ito sanang ipang-aano ko sa kanya, yung isa kong cellphone. Nawala siya. Di nagdiretso ako ng LS. Dan sa nakapin. Salamat, Manay Elma. Thank you. Nakakalbo sa kakatumbling. Oo, si Lilian. Kasi naawa ako kay Wings. Kasi sasabihin niyan, uy, ang sakit-sakit na ng katawan ko kakatumbling sa inyo. Oh. Nung time na yon mag-e-end ako kasi para hindi siya mahirapan ba. Nawala yung bigla yung LS ni Sisi Rogin. Ako na naman nakita mo, host, wag kang ano dyan. Okay na yun, Wings, ikaw nakikita ko. Ako, hindi mo nakikita sa LS mo. Alin na mas masakit doon? Sige nga, yung nakikita ka o hindi ka nakikita kahit nandun ka? 'Di ba? Sakit ng katawan sa kakatumbling. Oo, si Lilian. Hello, Lalabs Lilian from Manay Elma. 'Di ba si Lilian, alin ang mas masakit doon? Yung nakikita ka sa LS, yung pinapansin ka kaysa doon sa nandun ka nga pero hindi kanya nakikita. Mumu ka, 'di ba? 'Di ba 'yun ang mas masakit? Nakadikit na ako sa iyo, Manay Elma, from Sisi Lilian. Salamat, Sisi Lilian. 'Di ba? 'Di ba, ano, Wings? Sagot! Sagot! 'Di ba tama ako si Lilian? Yatay si ano ba? Parang ano yan si Ping. Ako nasa tabi mo, pero iba ang nasa isip mo. Oo, yung ano ba yung kanta? Ano ba yun? Yung kanta ni Moira, ano ba yun? Yung ako ang nasa tabi mo pero iba yung ano ba yun? Basta yun na yun. Agay ambot sa langaw. Kanta agad. Salamat Lalabs Lilia from Manay Elma. Kuya Wings, kantahin mo na. Ano bang kanta yung si Lilian? Yung hindi ko nga maisip eh. Ikaw ang nasa wala akong maisip. Yung ikaw yung nasa ikaw nasa harapan? Ano ba yun? Ewan ko ano ba yun?
Sa paubaya yan. Na, oo nga, sa paubaya. Huwag kang ano dyan. Oo nga, Wings. Medyo nagtampo-tampo ako sa'yo noon. Kaya nga, nung pagkatapos ng LS mo, minisits kita kaagad kasi nagtampo ako sa'yo noon. Kasi una-una ba naman ako si Lilian, tapos hindi niya talaga ako pinansin sa LS niya ba? Ay, kaya hanggang matapos, hindi ako pinansin. Kaya, paubaya, wag na ngang kantahin, nahihirapan ka pa. Dito lang ako nakatambay, busy lang. Busy lang nag-live nagigib ng tubig. Salamat Sisi sa patambay. O, di ba? O, di ba? Pero pag wag niyo ako pakantahin kasi pag pinakanta niyo ako, lahat kayo magkakanta, wala dyan. Pag nauwi ako, bibili talaga ako ng ano, yung roaming. Para magpaano ako, gusto ko magpaano ba, yung magpalaro ng Gcash. Pag may roaming na ako, magpa-game ako ng Gcash. Kaya mag-prepare ka na dyan, kalbo, ng ano mo, isasagot mo ha. Imutir. Sis Lilian, alam mo ba, hindi ako nakontento sa message, ano, hindi siya nasagot. Inano ko pa siya, binusmail ko pa talaga siya. Ang sakit-sakit kaya nun. Kaya, una ka, ikaw ang nauna, pero hindi ikaw ang, ano, ikaw ang, ako ang una, pero hindi ako yung, malapit na. Ano yung tulungan nyo nga ako? Ako yung nauna, pero hanap mo siya. Ganun ba yon? Lagot ka, Wings. Magpaliwanag ka. Lalabs Betty, dating dikit ako sa'yo. Di ba? Ako ang nauna, pero hanap mo siya. Yung ba yon? Tama ba ako? Yatay. Hirap talaga nang hindi marunong kumanta. Uy, nasa na ba si Kuya Ted? Nagtamsak na ba yon? Hindi na nagpakita. Ay, yatay. Kasi hindi daw siya magtamsak. Bukas pa daw. Yatay na yan. Hanggang sa makalimutan ni Kuya Ted. Mabagal yung net mo noon, host. Di ko nakita, comment mo. Wag kang ano. Uy! Uy, Wings! Grabe naman bagal. Si Betty, si Lilia, maniwala ba kayong sobra bagal ng net ko? Kasi ano nag-start siya ha. Start niya pa lang, nandun na ako. Panay na ang comment ko, panay na ang emoji ko. Mag 1 hour, hindi niya nakikita talaga. Hanggang mag-end siya, hindi niya nakita yung mga comment ko. Sobrang bagal ng net ko noon. Hindi ako makapaniwala ng ganun kabagal yung net ko. Bukod tanging sa'yo lang talaga nangyari yun, Wings. Oo nga. Ganun, mag-isang oras, wala siyang nakita kahit isang message ko. Atay na, magbayad ka ng net mo, host. Mabagal net mo, wag ka. Oo nga. 1 hour, wala ka nakita ni isa. Tanong mo kay Kuya Ted. Kuya Ted, andyan ka pa ba? Di ba yung last na LS ni Wings? Ang nauna si Osang. Sumunod ako. Dumating si Kuya Ted. Tapos ang dami nang sumunod. Ang dami ko ng emoji. Ganito, ganyan. Hanggang dumating si Lilia, dumating si Hatchorbay. Ewan ko sino pa, si Bicolana. Ay, hindi kami talaga nakita. Hindi ako mapakali. Talagang minisits ko siya ba? Tingnan mo. Pati si Kuya Ted, hindi mo nakita. Si Kuya Ted, unang-una din yan. Kaya sabi ko noon, baka naka-hide ako. Napapagod na ako, kakangaw-ngaw, promise. Tinawanan na lang ako ni Wings. 9 million in the house. Salamat.
Ayan, mag-ano na tayo, naka isang oras kalahati na ako, oh, tingnan mo, kakangaw-ngaw ko ba? Ano na lang tayo, 5 minutes para makapagpahinga na tayo lahat. Di atay. Ay, Diyos ko, Lord. Kalbo ka talaga. Puntahan ko muna si Frida. Sige, sige, si Lilian. Sige, si Lilian. Salamat. Salamat sa pag-stay, Sisi ko. Ipa-end na din ako, si Lilian. Salamat. 10 million in the house. Thank you po. Host, ano? Host, baka nga hindi kita nakita. Paano yung screen ng CP ko? Hindi mo nga ako nakita, pati si Bicolana hindi mo rin nakita yata. Kasi hindi mo rin siya inaano nun. Hindi mo rin siya pinapansin nun. Ang nakikita mo lang si, si Nichor ba? Ganun. Kaya akala ko cellphone ko lang yung may diferensya. Pati pala cellphone mo mas malala. At least ako, nakikita ko pa lahat mga nagko-comment sa akin. Ikaw hindi namimili. Mag-ano na tayo, mag-end na. 5 minutes, end na si host. Ay, 4 minutes. 4 minutes to go. Mag-end na si host. Salamat sa inyo lahat. Thank you everyone sa pag-stay. Napagod man ako ngaw-ngaw. Lobat na yung aking cellphone bang isa. Kaso nga lang, pa-end na din ako, maya ko na siya galawin. Host, tama na emote mo dyan. Puntahan mo si Miss Lilo. May new upload siya. Sige, sige nga. Ibaba mo nga dito. Ibaba mo nga dito. Ibaba mo kunin mo yung link. Kaka-upload niya lang. Sige na, Wings. Ano mo nga. Patamsa ka natin dito. Baba mo. Wings, nandidinig mo ba ako? Kunin mo yung link ni Sisi Lilo. Bakit hindi nag-a-upper sa akin si Sisi Lilo? Hindi ba ako nakaano sa kanya? Baka mamaya hindi ko siya ito pala, mayroon pala premiere, oh. Nag-premiere pala siya. Pasugod ko nga ito. Nag-premiere pala siya, oh. Wings, ibaba mo yung ni Lilo. Ito na ba yon? Sige, pasugod nga. Ano ko ha? Ano ko siya? Nawala na yung mga tao ba? Wait nga lang. Naloko naman na to cellphone ko ba? Ipin ko siya. Wait lang. Guys, pasugod guys ng nakapin guys. Salamat. Si Lucy. Thanks for coming. Pasugod sa nakapin. Pasugod kay Sis Lilia, kay Sis Lilo. Salamat. Sugurin natin bago ako mag-end ba. 8 million in the house. Please, sa nakapin. Giatay, nagpatay. Matay man tong cellphone ko ba?
Pasugod guys sa nakapin guys. Uy, tapos na. Giatay. Ang bilis. Nakatamsak lang ako. Ang bilis. Ang bilis. Nakatamsak lang ako. Hindi na ako nakapag-ano, magme-message pa lang ako na wala na siya. Tapos na. Short video lang niya. Oo nga, ang bilis. Salamat sa inyo guys. Si Betty, si Lucy, Eta, thank you. Si Lilian, Wings, salamat sa pag-stay. Christian, si Rogie, sino pa ba? Si Manay Elma, Kuya Ted, si Ana, Oats, TV, thank you very much. Si Mikay, Dana, sino pa ba? Sino pa ba nagpunta? Hindi ko na maisa-isa lahat guys, na hindi ko na maano. 9 million in the house. Thank you very much. Mag-end na po si host. Pahinga na tayo para makapagpahinga naman ang si Daisy. Sino pa ba yon? Kuya Ted. Thank you very much. Ayan, sino pa ba? Wala ba ako nakalimutan? Thank you guys sa lahat-lahat. Hindi ko na matandaan ang iba. Thank you very much. Love you all. God bless you. Bye-bye. Good night. Aray ko. Hindi na ako makatayo ba? 8 million in the house. 10 million. Ayan. Yatay. Dumami tuloy sila. Si Lucy. Salamat. Naka-ano din ako, naka 1.5 hour. Thank you very much sa inyo lahat. Thank you sa mga nakatambay. Sisi Lucy, mega love shout out from Sisi Betty. Thank you. Sisi Betty, thank you. Love you all. God bless you all, guys. Good night. Sisi Ana, thank you. Ay, nagbaba pa siya ng bahay. Guys, paano naman guys sa naka ano guys, Sisi Ana, pa tamsakan nyo. Ibaba ko siya. Naghang naman na ang cellphone ko ba? Yatay man talaga to eh. Wait lang. Habol ko lang si Ana. Pin ko lang saglit. Ayan guys, paki naman guys sa nakapin guys. Salamat. Naghang man tong cellphone ko ba? Tulo man ang ilong ko. Naghang.
Welcome Sisi Ana, salamat din sa pag-stay, sa pagpa-BG mo. Dan Sisi Ana from Sisi Betty, salamat Sisi Betty. Oy Wings, nandiyan ka pa ba? Paki-ano mo naman si Sisi Ana. Sa nakapin. Palablab naman sa nakapin bago tayo mag-end, pahabol. Sige na guys, salamat. I-ano ko nga dito sa isa kong ano. Sa isa kong alagad, nag-iisang alagad. I-ano ko pa yung isa kong alagad, si Ana. Ang cute ng ano, oh. Dinikit ko sa'yo si Ana yung isa kong nag-iisa kong alagad, oh. Dan tamsak host kay Sisi Ana. Salamat, salamat Sisi Lucy. Nakapagpahinga ka na sis Lucy? Laki na pala ng bahay ni Sisi Ana, oh. 2.8. Ang laki na. $6 million in the house. Salamat. Malaki na yung bahay mo. Ano na, ah? Magti 3K na si Ana. Sana all. Dana, thank you very much for staying my live stream. Ano ba to? Pilipino ba to? Hindi. Nawala na si Kalbo. Guys, salamat guys. Sige na, end na po si host. Sisi Ana, salamat. Sisi Lucy. Sisi Betty. Mag-isang oras na ako kakapaalam, guys. Rompis Vlog, thanks for coming. Mag-isang oras na ako kakapagpaalam dito, hindi ako makapag ano-ano, oh. Dan dikit. Salamat si Lucy. Guys, tapos na ba kayo kay ano, sa nakapin? Salamat guys. Salamat sa pag-stay nyo. Baba kang bahay, Rumpis. Paano tayo sa'yo? Manay Elma. Dahil ka na nagkaturog. Dan tamsak. Ano dikit sa'yo, lalab Ana. Salamat, Manay Elma. Ano lang natin, singit lang natin si si Ana bago tayo mag-end. Kanina pa siya nandito. Ngayon lang siya nagbaba ng bahay. Naglukuto na ako. Nagluluto na ako kang mga baon kang bata sa school. Anong oras na dyan, Manay? Hindi na ako makatulog. Ay, gayatay. 6 million in the house. Thank you guys. Pa-end na guys si host. Salamat. Salamat sa mga nagtamsak. Si Ana, thank you very much. Bye-bye. Love you. See you tomorrow guys. God bless you all. Bye-bye. Manay Elma, bye-bye. Sige po Manay, turog ka na po. Dana, thank you. Bye-bye. Ay, mali na naman yung napindot ko ba?